Sabi niya, Mario! Malasing mo kami! Blow, ha? Wala pa, hindi ako dito. Nandun mo si Glenn. Wish mo na, wish! Oh, blowjob, blowjob. Wish mo na, wish! Bakit? Blow, blowjob. We wish you a Sandali, nag-blow na ba? Okay, di pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Wish, wish. Why? Teka. Sabi ko mag-blow na. Wish mo na. Wish na. Wish you a Merry Christmas. And then, go! Ay! Ulit, ay! Slice the cake. O, kain na na! Galing talaga ni Rachel. Pangatlong selebrasyon na yan, ah. Pinagandaan ng mami niya. Special eh. O, tawagin mo na ng mami. Ay, doon naman kayo lahat daw, ha? Sa tabi niya. Doon daw, ipon-ipon daw sa tabi niya. Ang dami namang bola ng mga aso. Banji! Yes? Ako ba? Patricia! Yes! Hindi ko si Patricia. Are you sure? Okay, doon naman kayo. Kuha ba ako? So, kayo. Anoin mo. Okay, Doon naman kayo. Siya, kukuha picture. Say cheese. Hi, Glenn! Say cheese! 1, 2, 3, say cheese. Cheese. Huwag mo nang gagalaw. Isa pa. Paano naman ako? Hoy, dito kayo, dito kayo. Hoy! Ay, isa pa po. Paano naman yung mami? Oo, dapat natabi ka ng ano. Siyempre. Bilis! 1, 2, 3, say cheese. Ako, be. Say cheese ka Paano dyan. naman ang mami? Tamis, sarap. Dapat katabi sa manugang. Itong inaano ko. Dapat katabi naman ng 1, 2, Urong. Urong daw, urong. Di ka nakikita. O, yan. 1, 2. Isa pa. Kuya. Isa pa daw. Okay. Two more. Two more. 3 more. 1, 2. Wow, buo sila. Kompleto. Wow. Ay. Rachel, kiss sa mami. Mga diamante. Ba't walang sayawan ngayon? Pat, wag mo na ituloy, Pat. Nasisira ka. Nasisira pati. Yes. Ang lambot din, oh. Parang anak ni parang Willie yun. Ganun na ganun, eh. Dapat lalaki yung pare. Ang anak mo, eh, para manugang mo na rin. Oy, sibuyas. Babje, halika. Sibuyas. Sino may gusto? Kain ako. Kain na. Ayun. Kami na. Ayun. Talagang alaro pala niya. Ay, naman na banana dito. Mainit. Pero natin. Sino may gusto? Hello, ito na ang cakes. Kuha na lang. Kuya. Okay pa. Napanood ko yan. Ang galing niya dyan eh. Kumain na si Pat. Pahingi. Kuha lang. G, sibuyas, G. G, sibuyas. Ako binilong na pinadala ko sa kanila. Kulang ng 100. Sabi mo bilangin niya maigi. Minsan kasi yung kadudog niya. Or else bago yung binigay mo sa kanya, dapat binilang mo rin maigi. Sanay na kasi siya since na nagpadala ako. Hindi, kasi minsan, ako ganun din. Double check mo. Kaya nga yun sinabi ko sa kanya ngayon. Dapat nagbibilang tayo harap. Pero pag nagpapadala ako, bago ako umalis ng bahay, ang daming beses ko talaga binigay. Binilang mo rin. Ay, pala yung ginawa ni Mami! Gawin natin yung banana mo.
Gusto mo? Banana cake. Gusto mo? Gawin mo ngayon? Hindi siya masyadong hinog. Okay lang. Okay lang, meron Laura? Hanggang gabi pa naman tayo, di ba? Hindi gawin yun, ha? flour tsaka... Oo. Ay, wala akong butter. Hayaan yung trabaho bukas. Bukas naman yun eh. Oo. Kain na tayo, kain na. Dapat mag-enjoy kayo ngayon. Mahal ni Mami. Joke, joke, joke! Nakasunod ko sa labas ng sosa. Pero kung kanta ko kami ng general na. Oo, Mario, paki-please ah. Nag-iisip. Sobrang naman daw yun sa'yo. Big white. Big white. Kala yan. 1,000 nakalagay. Pero nakalagay doon. 5,000. Yung parang USB na alam mo siya, USB. Ito. Pero 3-4 lang talaga. Tapos ikaw yung parang saksakan niya. Saya sobrang sa'yo. Sige, USB. Pwede mo charge yan sa computer. Right path. The most appealing Philippines. Luz, Sheila, and Rachel. Ang aming pambansang magaganda. Before I forget, Hindi pa rin siya convinced eh. give me 5 eyepiece. Paano gagawin ko, Mario? Mario naman! Pak na yan eh. Isang linggo ko nang binilang yun. Isang linggo na ka-envelope mo yun. Sinap naman, no? Dahil alam ko na mula bata, kung mga sasyan pa lang ako malanda na ako. Drama? Aray, nakakaiyak naman yun. Kasi niya i-upload. Dramatic? Pwede pagbalik ko na. Kaya ako rin nahirapan na yata ako na naman. Pero Upload ko to ngayon. Dala ko niyang... Kwan. Pwede ko i-upload sa YouTube yun. May internet dito. Saka niya sobrang na libre. Ilang balik ko. Pero yung nakalagay ka sa sobre, 4,000. Hindi yung nakasulat sa labas, 4,000. Kung yung pera nakalagay sa sobre, 5,000. 5,000. Hindi ko naman ginalaw yun nung pagbigay na 4,000 yung sinulat mo. 4,000 yung sinulat mo, di ba? Magkano siyang iPad ka? Pero nakalagay doon 5,000. Pero verify mo din. hindi ko rin mo na lang yung 1,000. Makabili nga lang siya. Kasi Oo nga, sige, fix na tayo. magtawag pa. Kung gusto mo naman, idagdag mo na lang sa akin. No! Mabi sa akin yan. Kaya, pabalikan na tayo. Umapil ako. Pero IP. Magkano ba siyang IP? 23. 22 lang yan eh. Lang yan, 21 nga lang sa... Kasi namasahe pa siya at saka naglalakad siya. Hindi, sasabihin ni Mario, dito na kayo bumili. Joke lang sa akin, joke lang. Oo naman. Doon na kayo bumili, kamo. Kung ayaw nyo sa akin, hindi ako namimilit. 50 cents ang tubo ko dyan. O, di ba? Dapat ayusin mo yan. Baka papunta mo, no? Pupunta lang dito, pupunta na siya dito. Wala ka.